Hi po. Ako nga po pala si Tanya Chinita ng 90.7 Love Radio. Ito ang boses ko kapag hindi po siya lumalabas. Ayaw talaga lumabas ng ema ko At ito naman ang boses ko tuwing nanggigising sa radyo sa umaga kasama si DJ Labuching! Hi! Ako po si DJ Labuching ng Love Radio Manila. Napapakinggan niyo po ako tuwing alas 5 hanggang alas 8 ng umaga. Kasama ko po dyan si Tanya Chinita. Ito po yung boses ko kapag bagong ligo at nasa bahay na. At ito naman yung boses ko kapag on air na. Hoy! Kamusta ka na? Kuya, manong si Junjun. Miss ko na yan! Gusto mo yan? Ito ang boses ko kapag nakikipag-usap sa mga anak ko. Sobrang animated. Alam mo ba, princess? Nakita ko ang laki ng monster. Hello naman, baby. Ang sakit-tipay naman. Ang katukit-tukit yaman. At syempre, eto naman ang tunay na boses ko sa radyo. Magandang araw, mga kabisyo. Wow, bago ah. Hello? Mic test, mic. Hello. Ako si Chris Chuper, 90.7 Love Radio, ang istasyong bawal ang hate, tapat love lang, at napapakinggan niyo po ako simula alas 8 hanggang alas 11 ng umaga kasama ang aking kapatner sa Balahurang Nicole Yala. At ito ang voice ko. Nice, ha? This is my voice kapag may tinatakbuhan. The subscriber cannot be reached. Please try again later. The subscriber cannot be reached. Please try again later. Toot, toot, toot. And this is my voice kapag on air. Ako po si DJ Robin Char na mapapakinggan niyo tuwing alas 11 hanggang alas 3 ng hapon sa programang Music Club. This is my voice pag nilalamping kita. Baby, kumain ka na ba? Nakauwi ka na, ha? Namiss mo ba ako? Naligo ka na ba? Pamoy na. Bango. This is my voice kapag nakaprograma na ako every 3 to 5 p.m. sa Love Radio Manila. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. This is my voice. Ito po yung boses ko sa bahay. Hoy kamo ha, dili mo mugawas ha. Bawal mugawas kung wakay mask. Ito po ang boses ko sa ere. May hapon diyan ninyo! Kasama niyo naman sa programang EDSA. Ito po si Totoy Bato. Mayong hapon, Lucion, ginakala mong kikol. This is my voice on the air. Hi! Ako po si Diego Bandido at syempre papakinggan niyo po sa programang EDSA alas 5 hanggang alas 9 ng gabi kasama po si Totoy Bato tsaka si Tanghenyo at eto po ang boses ko on air. Hi! Ako po si Diego Bandido. Kayo pa rin po ay nakikinig sa 90.7 Love Radio. Always your number one. Eto po ang programang EDSA sa impilang walang hate, puro love life. Nakamove on na daw pero panay-stalk pa rin sa Facebook. Hindi ko makudet. Okay, at yan po mga boses na nagagawa ko at hindi ko na maalala yung iba. Alright? Sige, ikaw na! Hi! Ako si DJ Lala Banderas ng programang Biyahe 9pm to 12 midnight. Ganito ang boses ko kapag kausap ko ay mga kakwentuhan ko lang. Hello! O nga eh, kasi ganyan, so maliit lang siya tapos parang bata lang siya. But then again, ito ang boses ko kapag nasa ere na ako. Kasama niyo na ngayong gabi, my name is DJ Lala and welcome to Programang Biyahe, ang programang sakto, klaro, diretso. Hatid sa inyo ng 90.7 Love Radio, GBGB lang, walang hate, puro love lang.
Ah! Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka At na-lurky ka sa aming video, Click mo na ang subscribe button At yung notification bell Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.